Okay, good day class. So I hope that you're well today. So since we're on the week 13 of our discussion in Understanding Culture, Society, and Politics, I hope na hawak nyo ang inyong libro nung sa gayon ay nakakasabay tayo sa ating discussion. Just a recap ng naging discussion natin last week, we tackled the different cultures when it comes sa education, when it comes sa health, sa religion, and also sa mga iba't ibang non-government organizations. So medyo I guess yung natalakay natin last week ay 4 lessons. Medyo madami siya. Pero pinili lang natin yung mga mahalagang dapat nating malaman. For this week, we will be tackling the chapter 6 on page 129, which tackles the social stratification. So our learning objectives is for you to explain the forms and function of state and non-state institutions and examine the functions and importance of education in the society. And so these are the topics that we are going to discuss. Lesson 21 and Lesson 22, which tackle the stratification and the social mobility. Let's start with stratification. Ano nga bang stratification? Kung natandaan nyo yung napag-aralan natin mga previous weeks, natalakay natin dyan yung stratification. So, ito ay supplemental lang. Kung ano ba yung ibig sabihin ng stratification. Social stratification is the structured and hierarchical ranking of individuals based on their family, occupation, income, wealth, and social or political power. Ayon sa mga sociologists, it is the pattern inequality in society that is due to the equal access to wealth, privileges, and power. Okay. So, meaning to say, ang stratification ay ito ba yung isang senaryo sa society na kung saan nagkakaroon ng pagbubuklod-buklod, pagkakaiba-iba when it comes sa mga tao sa lipunan. Okay? Para bang nagkakaroon ng social class. Okay? So, merong mayaman, merong okay lang, nasa gitna sila, at merong mga masasabi natin sila ay nasa lower part ng ating society. Kung nakikita nyo itong ating image, so ito ay yung example ng, ang tawag dito ay pyramid of capitalist system. Way back then kasi, nauso na rin yung social class na kung saan ay merong mayayaman at yung nasa ilalim may tinatawag na peasants. So sila yung mga alipin na kung saan sila yung nagtatrabaho, tinatawag sila mga proletariat para sa kanilang, nagtatrabaho sila para sa kanilang mga amo, yung mga tinatawag nating bourgeoisie. Okay? So meaning to say, way back then pa, panahon pa ng mga 1700s o even mga late doon, ang nagkaroon na ng social class when it comes sa lipunan natin. So ngayon naman, nag-exist pa rin naman ang social stratification. Kasi yung alam naman natin yung mga marginalized sector ngayon, na kung saan ay sila ay talaga namang nasa laylayan talaga ng ating lipunan. Sila ay may kakulangan when it comes sa access, sa education, sa kanilang sa pang-araw-araw na pamumuhay nila. Okay. What is social inequality? When we say social inequality, it is the effect of limiting or impairing a group or an individual's social status, class, and privileges. It exists in access to social, political, and symbolic capital, acceptance of gender preferences, cultural minorities, and even in the global community. Ayan. Ibig sabihin, sa ating lipunan ngayon, nagkakaroon din ng hindi pantay-pantay na pagtingin when it comes sa mga tao sa ating society. So, ano ba yung mga cases sa kung saan nagkakaroon ng inequality when it comes sa mga tao? Pwede yung pumasok sa social na aspeto, sa political, at saka sa mga gender preferences. Ngayon, iisa-isahin natin yan. Okay. The manifestation of social inequality in society can be seen in many ways.
First, we have the access to capital. It is already evident that many people in all societies experience inequality in terms of financial capital. In fact, this is one of the primary factors that dictate the social stratum of a person. However, a loss of access to social capital and symbolic capital can also trigger social inequality. Ano ba yung social inequality when it comes sa access to capital? Na kung saan ay nagkakaroon daw ng inequality. Alam naman natin na merong mga mayayaman, merong mga hindi. Ano po? Hindi naman hanggang ngayon ay prevalent pa rin sa ating society. Merong mga sabi natin sila daw ay mga taong may privilege when it comes sa access sa kung ano ba yung gusto nilang bilhin na bagay. Ano ba yung mga reasons? Kasi halimbawa, meron sila nakakariwasa. Yun ang tamang term doon, nakakariwasa sila. Kung saan may mga hindi naman lahat ng tao ay nakakaangat o nakakariwasa. Meron din naman mga taong naghihikahos. So, yun yung counterpart ng mga taong nakakariwasa. Ano po? Ibig sabihin, sa ganong senaryo, nagkakaroon po ng inequality. Merong mayaman, merong mahirap. Merong taong maraming pera na kung saan nabibili nila yung kanilang gustong bilhin. Meron naman taong talagang sobrang kapos o sabihin natin ay isang kahig, isang tuka. So, yan yung isa sa mga examples ng social inequality, which is the access to capital. Next, we have gender inequality. Since the 1990s, the female population among all societies in the world have taken leaps toward gender equality. However, they are still far from achieving complete gender equality or equity. In Saudi Arabia, women are still forbidden to drive vehicles. In Afghanistan, many groups oppose education of the female population. Ayan. So, ang gender inequality ay isa sa mga inequalities na hanggang ngayon ay nag-exist pa rin sa ating society, lalo na sa mga kababaihan. Way back then, 18th century, kung saan usbong yung feminism, na kung saan ang mga kababaihan ay nagkaroon sila ng cause. Isinulong nila yung kanilang karapatan sa pantay-pantay na pagtingin sa lalaki at babae. Kung alam nyo naman yung feminism, yun naman yung natalakay na natin, na ang kababayan kasi nung panahong yun ay nasa bahay lang sila. Sila ay tagapagsilbi lamang ng mga kalalakihan. Kasi ang mga lalaki lang ang merong right to suffrage o yung karapatan sa pagboto. Sila ang di nagtatrabaho. So, pagdating nung World War I, okay? So, ito mga kababaihan, nabigyan sila ng opportunity na magtrabaho sa factories, sa iba't ibang sektor. Kasi nga, ito mga kalalakihan ito ay ipinadala po sa war. So, sino ngayon ang gagawa sa mga factories kung walang mga lalaki? So, doon, naging pathway yun. Naging benchmark yun na para magkaroon ng opportunity ang mga babae. At sa mga ganong scenario, sa mga ganong instances, ay nagkaroon ng opportunity ang mga babae para ma-express nila, napakita nila yung kanilang kakayahan. Na hanggang ngayon, nag-exist pa rin naman ang inequality when it comes sa women, lalo na sa mga bansang mga Muslim countries. Sa Saudi Arabia, sinabi dito na yung mga kababaihan dun ay hindi pinapayagang mag-drive ng sasakyan. Sa Afghanistan, if you're aware ngayon sa nangyayari ngayon sa Afghanistan, di ba, ang Afghanistan ngayon ay kontrolado na ng mga extremist group na Taliban. So sila ay masyado lang silang strict when it comes sa mga kababaihan. Dapat ang mga babae ay nasa loob lamang. Okay? Tapos, yung mga babae doon ay hindi sila pinapayagang bumoto and also hindi sila pwedeng mag-aral. Ang dapat lang daw mga babae nasa bahay. So, ganun yung talagang inequality sa mga kababaihan sa mga ganung lugar, which is very unfortunate. Dito naman sa ating bansa, sa Philippines, so since naman ang mga kababaihan ay nakaka-experience naman ng mga, sasabihin natin ng equality when it comes sa both men and women. Yan. Number 3, we have inequality to cultural minorities. Stereotype is the most common basis for inequality against minorities.
For example, many Filipinos in Metro Manila think of the Sama or Badjao people as ill-mannered street dwellers. For sexual minorities such as LGBTs, the common stereotype is that gay men are hairdressers and entertainers, and lesbian women are cross-dressing butches o butches. Okay? Ngayon, ito naman pangatlong ito ay isa pa rin na hanggang ngayon ay nag-exist pa rin. Magsimula tayo sa mga sa mga cultural minorities dito sa ating bansa. Yung mga Badjao. Alam naman natin na dito pa rin naman sa Quezon Province, either sa Pagnapuntahan Candelaria, Sariaya, Lucena, ang dami mga Badjao na ang karaniwan nilang ginagawa ay namamalimos. So, ano ba yung naiisip natin? Ano po sa kanila pag sila ay pag-alagala sa ating sa lansangan? 'Di ba ang unang iniisip natin sila daw ay mga ill-mannered? Ano po? So, sorry for the word, may mga ilang tao na nag-iisip na sila daw ay mga kuwalag pinag-aralan, na ang ano lang daw ay sila daw ay namamalimos lamang, and also ay sila daw ay ayun, ganun. Talagang sila ay pauli-uli lamang na hindi naman natin, which is very wrong. Ano po? Hindi, kasi yung stereotype, ito yung isang pagtingin natin in general way, nag-generalize tayo sa mga tao, sa certain group of people, na kung saan hindi naman natin totally alam yung kanilang culture. Ang stereotyping is sa mga bad habits o isang hindi magandang katangian ng pagtingin sa mga kultura. Kasi dapat maging open-minded tayo. Isipin natin bakit ba yung mga Badjao ay ba't nila ginagawa yun? Po? So, kailangan natin malaman, hindi dapat lang tayo ay nagja-judge sa kanila. At pangalawa, yung when it comes naman sa mga gender preferences, sa LGBT, so ang common stereotype sa mga gay men ay sila daw ay mga nasa parlor. When it comes naman sa mga tomboy o mga lesbian, sila daw ay nagko-cross-dress. Sila ay nagdadamit ng panlalaki. So, yung mga common na stereotypes sa kanila. Na hanggang ngayon pa rin ay nag-exist pa rin ang inequality between them. Next, we had the global inequality. As seen in the distribution of wealth, it can be seen that people around the world experience inequality in terms of wealth. Kung makikita nyo itong ating graph ngayon, so ito yung distribution of global household wealth noong 2014. Mapapansin natin yung mga merong mga mahihirap talaga na bansa na kung saan ay sila tayong naghihikahos. Alam niyo ba yung mga first world countries? So ito yung mga first world countries, so these countries, ito yung mga advanced countries, so kung saan sila ay mga rich. Pag naman mga third world countries, ay sila talaga yung mga bansang talagang naghihikahos. Okay, yung mga kanilang population ay meron silang may scarcity na tinatawag. Ang bansa naman natin, ang Philippines, tayo ngayon ay newly industrialized country. Dati naman tayo ay nasa third world, so since naman tayo ay emerging economy, so tayo po ay ngayon ay newly industrialized nation na po. Dito naman tayo. Let's move forward with the Marxist view of class differentiation. Karl Marx in 1859 studied the development of societies from the materialist perspective. According to his study, he stated that the society's economic condition determined the kind of the society that members had. In Marx's analysis, every society has a particular individual or group who controls the means of production. For example, in a feudal system, the landlords have a sole control of power while the peasants have none. Kung alam niyo sa world history, yung feudalismo, na kung saan ay nagkaroon din ng social class doon, na kung saan yung mga may-ari ng lupa, yung landlord, sila yung talagang merong kapangyarihan. So yung may mga may-ari ng lupang yon, okay, yung mga landlords na yun, ay sila yung merong silang mga inuupahan. Yung mga peasants, sila yung mga alipin na sila yung nagtatanim sa lupang yun, tapos yung kikitain ay kukunin ng landlords, edi kung ano lang yung parang
pinapasahod natin sa mga pesos, ay di lang tatanggapin nila. Masasabi natin na yung mga yaman lamang, ay mga landlords. Pero ito kasing gantong sistema ng feudal system ay way back pa mga 17th century. Okay? Natagang kawawang-kawawa naman ng mga tao doon. Lalo na yung mga nasa lower part, yung mga peasants. Sila kayong mga alipin eh. Yan. So, historical materialism. Materialism means that economic factors are the basis of reality, which are also considered as the substructure of society. The superstructure of society or the society as a whole is based on this substructure. Therefore, political institutions, customs, culture, education system, religion, morality, legal system, and ideologies all arise from economic basis. So, ano ba yung mga examples ng economic factors? So, we have tax rate. We have exchange rate, yung palitan po ng pera. Okay? We have the inflation. Alam naman natin pag mataas ang inflation, so nagmamahalan po ang mga bilihin. Okay? Labor and also demand and supply. Alam naman natin yung konsepto po ng demand and supply sa economics. Wages, yung pasahod, and mga law and policies. And the governmental activities. So, those are the examples of economic factors na sinasabi daw na yung mga economic factors na yun ay naging basis daw ng reality. Okay? And also considered as the substructure of the society. So, sa Tagalog, ito daw yung parang bumubuo sa society. Kasi kapag wala daw yun, hindi daw mag-e-exist hindi magpa-function ng maayos ang society. Isipin natin na ang isang society ay hindi pinapasahod ng mga tao o yung mga trabahante. So, ano na mangyayari sa ating society? It's either maghihirap kasi nagtatrabaho ka, wala naman sahod. So, yung mga wages na yung mga pasahod na yan, siya sa mga example ng economic factors. So, ito yung mga foundation para umangat ang isang society. Okay? Kaya kailangan natin ang trabaho eh. Kaya dapat ang lahat ng tao o yung mga may trabaho ay sila dapat ay nakakaangat, dapat yung wage nila ay naaayos sa kanilang trabaho. Okay. All societies have passed through the same materialist pattern of development. Marx and Friedrich Engels in 1932 said that each stage of societal development have its own seeds of revolution or destruction that serve as the reasons for the birth of a new system. The process is said to continue until Communism. Marx and Engels enumerated the following stages of social development. Ayan. Kasi yung mga development na yan, meron yung mga disadvantages, also the advantages. May isa-isay natin, ano ba yung mga stages when it comes sa social development. First, we have primitive communal. So this stage is composed of early tribal societies before the establishment of civilization. These societies employed traditional technology in order to produce. All members of the tribal groups have to engage in food gathering to survive. There were no surplus products because their produce gathered only what they need. So alam naman natin kung sa Philippine setting, nung hindi pa dumatating nung unang panahon sa ating bansa, okay? Yung mga tao, yung mga ninuno natin. So, since hindi pa naman sila mga civilized, so sila ay mga, masabi natin, NPA o no permanent address. So, sila ay patira-tira lang sa kuweba, kung saan may pagkain, ay dun sila. Pag naubos na yung kanilang source of food, lilipat na sila. So, ganun yung kanilang ganun yung setup nila dun. Okay? Hindi pa nila natututunan na magtanim. Okay? Na, pwede pala magtanim para hindi na kami aalis. Ayun yung mga panahon-panahon, mga pre-colonial, kahit hindi bang pre-colonial yung mga tagang yung mga kanununuan natin. Ano po, yung mga pagpasabi natin na yung mga Homo sapiens, o yung mga pinagmulan ng Pilipino, yung tabon man, at saka yung mga kalaw man. Okay? So yung mga taong yun, since sila yung namuhay ng mga civilization na yun, so since pa naman sila ay nade-develop pa naman yung kanilang, yung pagiging civilized, ay ganun pa ang ginagawa nila noon. Okay? So, in order to survive, sila ay umaasa lamang sa environment. So, kaya siya primitive. Next, we have slave society.
This is the second mode of production in human social development. Slaves have no rights and were owned by another person, or tinatawag na slave master. So slaves were people who owned nothing but they served as the major means of production and producers of the surplus without pay, thus exploitation. Dati, panahon siguro ng mga 14th century, 13th, ayan. So dito talagang laganap yung pagkakaroon ng alipin. Dati kasi, way back then, nagkaroon ng slave trade. So yung mga tao sa Africa, yung mga Africans, sila ay ipinagbili, dinala sila sa American continent. Kaya mapapansin natin, mayroong mga Black Americans, so yung mga bansa sa South America, for example sa Brazil, we have Colombia, sa Panama, when it comes naman sa Caribbean countries, punta tayo sa Jamaica, sa Trinidad and Tobago, yung kanilang yung kanilang ancestry doon ay medyo merong complexion po ng African descent. Bakit po? Kasi yung mga ninuno nila ay from Africa dahil po sa tinatawag na slave trade. Pinagbenta po yung mga yung mga alipin na African dinala doon. Okay? So hanggang noon pa man ay talagang ang baba na ng tingin sa kanila. Ito naman mga alipin na ito, slave, sila ay, since wala naman silang karapatan sa society noon, okay, sila lang ay pagmamay-ari o alipin nga, di ba? Pag alipin, ikipagmamay-ari ng isang tao, na kung saan ay dapat mong sundin, kung ano pinagagawa sa iyo, pero, yung mga alipin na yun ay napakalaki ng contribution noon sa society. Bakit po? Kasi sila ang gumagawa noon eh. Ano mang ginagawa nila noon? So, halimbawa, sila yung nagtatanim, okay? Yung means of production, sila yung nagtatanim ng makakain ng mga maharlika noon. Okay? Yung mga nakatataas. Dahil sa mga slave na yun, kung bakit merong means of production. Pero, hindi sila nababayaran o hindi sila napapasahuran. So, ang nila, pinapakain lang sila. Diba? Napaka-unfair. So, mantakin mo yun na ikaw ay gumagawa siguro 14 hours a day. Okay, 12 hours a day. Pero, yun lang. Wala kang tatanggapin na sahod. Ay alipin ka eh. Ganun talaga ang sistema noong panahon ngayon. Next, we had Feudal Society. A mode of production that reflected land ownership. Feudal society existed at the end of the medieval Europe and before the rise of early capitalism. In this stage, the basis of wealth was land. Ayan. Dati kasi, sa Europa, umusbong yung feudalismo. Kung tandaan niyo sa world history, na ang basis daw ng pagiging mayaman ay lupa. Kung ikaw ay maraming lupa, marami kang ari-arian, so ikaw ay nakakaangat. Okay? So, ikaw yung mga landlords sa tinatawag. Tapos, yung mga alipin na yan, di sila yung mga peasants na nagtatanim sa iyong lupa. So, ay umusbong way back ng medieval times sa Europe. Ayan. So, ito nangyari before umusbong ng capitalism. Yan na. The capitalist society. The most important characteristic of capitalist society is the accumulation of capital through exploitation of workers. This is the type of society most states in the world is implementing. This constant exploitation and alienation of the proletariat give rise to class struggle or social revolution. Ayan. Dati kasi, nung umusbong ang capitalism, ano ba ang capitalism? Sa capitalism kasi, ito yung isang sistema na kung saan ang mga private individuals o private sector ay may kalayaan na palaguin ang kanyang negosyo. Halimbawa, meron akong business. Okay? So, meron akong workers na kung saan itong mga workers na ito ay pasasahurin ko ng kung ano sa tingin ko lang na nararapat na sahod sa kanila. So, di ba sila ang gumagawa ng means of production? So, ngayon, yung na-generate na income ay pupunta lahat sa akin. Since ako nga naman may-ari nung nung business na yun. So, pasasahurin ko lang sila. Okay? Bibigyan ko lang sila ng sweldo. Depende sa kung ano ba yung nararapat. So, sinong yumayaman sa ganong case? Di yung may-ari ng business. Okay? Sila nung yung mayaman. Ganun ang capitalism. Hanggang ngayon naman, nag-exist pa rin ang capitalism. Majority kasi ng ngayon, ng mga bansa sa mundo, ng capitalist. Ang United States of America, yan. Isa yun sa mga capitalist na country. Ayan. Okay?
Dahil nga lang, unfortunately, yung mga proletariat o yung may mga ari ng negosyong yun, ay yung mga proletariat, I mean, ito yung mga nagtatrabaho, okay? O yung mga naabuso sila, okay? Sa pang-abuso na yun, hindi sila pinasahod ng maayos, okay? Dahil nawan ba ng rights, okay? Doon umusbong yung social revolution. Okay? Di ba masasabi natin na kasi noong unang panahon yon ay since nga yung mga may-ari ng negosyo ay naging abusive sa kanilang kapangyarihan na hindi nila binibigyan ng tamang pasahod yung mga taong yun, dito nagkaroon ng revolution. Ano naging ugat noon? Diyan na pumasok yung socialism. So, ang socialism, umusbong po dahil po sa pagmamalupit ng mga proletariat, okay? Ng mga may-ari ng businesses. Okay? Kasi nga, since sila ay abusive, hindi nila na nakukuha yung mga workers, hindi nila nakukuha yung kanilang dapat makamit o makuha, ay nagkaroon ng revolution at ang naging bunga ay ang socialism. This is the mode of production which is also called as premature communism. Under socialism, the production is done to produce for the use value system, contrasting capitalism, where the primary goal is accumulating profit. The production is under the control of the state as the central planning agency. Ang tawag dito sa socialism, since nga siya daw ay premature communism, ito kasing socialism and communism, the same lang siya actually. Pero itong socialism, premature, hindi pa siya totally na communism. Ang goal kasi ng socialism, dapat daw, lahat daw ng means of production, yung mga negosyo na yan, ay pag-aari daw ng government. Na kung saan itong government na ito, ang mag-distribute, magkakaroon daw ng redistribution. Siya ay magbabahagi sa mga tao. Nang sa gayon, ang mga tao ay may equal na natatanggap na benefits from the government. Ano ba yung mga dapat daw na hawak ng government? Halimbawa, yung sa production niya, yung sa kuryente, yung sa tubig, ano ba yung sa mga internet access, ayan. Dito kasi sa Philippines, yung mga sektor ng ganun ay hawak lahat ng private sector. Halimbawa yung sa internet, di ba hawak ng yung mga telcos na yan, yung mga Globe Smart, TNT. When it comes naman sa tubig, hawak din ng private sector. Ayan. So ngayon, hindi na nakokontrol ng government. Pero sa socialism, sinusulong nila dapat kontrolado ng government. Kung sa gayon ay equal o pantay-pantay na maibabahagi sa mga tao. Ayan. Ito na tayo. Sa communism. Ang communism is the radical revolution which destroys the capitalist system, will ultimately lead to a classless society. In communism, there will be no exploitation of workers and an equal distribution of income among the members of the society. Since yung kanina, itong socialism ay tinatawag na premature communism, ito kasing communism, ang kanilang ideology ay wala daw class. Ibig sabihin ay pantay-pantay daw mga tao. Classless society, wala daw mayaman, walang mahirap. Dapat daw ay equal na nakatatanggap ng benefits ang bawat tao sa ating society. Ano ba yung mga examples ng mga communist countries? We have North Korea, we have China, we have Vietnam, and also Cuba. So those are the examples ng mga communist countries. Yan. Dito naman tayo sa Weberian view of stratification. According to Max Weber in 1964, has given three social desirables that primarily keep people going: wealth, power, and prestige. Ang tao kasi yun ay walang contentment. Okay? Yun talaga ang nature na yun ng tao. Para bang patuloy sila na gusto nilang ma-achieve yun. Kaya nga masasabi ko,
ayun naman yung sinabi na rin naman ng mga ibang mga expert na ang tao daw ay walang contentment. So according kay Max Weber, meron daw talagang drives yung tao na gusto makamit. We have wealth, power, and prestige. When it comes to wealth, it pertains to the fortune and possessions a person has. It is the greatest material desirable that almost all people in all societies strive to gain. O sino ba naman ang taong ayaw yumaman? Lahat naman tayo gustong yumaman. So ito talaga yung drive na nag-force sa atin na mag-strive harder. Kaya nga tayo nag-aaral na mabuti para magkaroon tayo ng trabaho na sa gayon ay tayo ay makakaangat sa buhay. Wealth. Next. Power. Power or need to be in control another social desire. It is an immaterial ability to exercise one's will over others despite resistance. Okay? So, ito yung isa sa mga gustong-gusto ng tao. Ano po? Yung power. Ba't gustong-gusto na ng kapangyarihan? Alam naman natin sa government, di ba? Kumakandidato sila, bakit po? Eh di gusto nilang magka-power. Gusto nilang kontrolin ang kasi di ba pag ikaw ay may power, mapapasunod mo ang mga tao. Ayan. And number 3, we have prestige. Prestige which comes along with the respect from other members of the society. Ibig sabihin, kung ikaw ay may prestige, ikaw ay titingalain ng tao. Ikaw ay igagalang ng tao sa lipunan. Ayan. So ito yung tatlong bagay o konsepto na gustong-gusto na makamit ng tao. Okay, so let's move forward to lesson 22, which tackles the social mobility. A society may indeed be stratified, but the people have the ability to move from one class to another. This is referred to as social mobility. Meaning to say na, di ba, natalaki nga natin na merong stratification o pagkakaiba-iba when it comes sa mga tao sa ating lipunan. Pero sinasabi daw na pwede pala nating iangat yung ating buhay. Halimbawa ay nado ka sa senaryo noon na sa ganung kalagayan, pwede mo palang baguhin yung iyong kalagayan mula sa mahirap pagpunta daw sa mayaman. Paano nangyayari yun? Tingnan mo natin itong example. Take a case of Manny Pacquiao and the Congress an example. Pacquiao came together an a meager family in General Santos City. But because of his prestige as a boxing superstar and a religious humanitarian, he was elected as a member of the Congress, which is usually composed of politicians from well-to-do and politically popular families. So alam naman natin ngayon si Manny Pacquiao, siya ngayon ay isa mga senador ng ating bansa na nag-aasam na tumakbo o gusto maging pangulo next year. So paano ba siya napunta sa ganitong situation? 'Di ba alam naman natin na si Pacquiao mula sa mahirap na pamilya. So siya ay nagsimula muna bilang amateur na boxer, nakilala hanggang siya ay tagang world champion. So ginamit niya yung kanyang kanyang prestige na yon para pasukin ang politics. Nagsimula siya sa ang alam ko naging siyang congressman, tapos siya ang senador. Ngayon ay gusto niyang tahakin ang pamunuan ng ating bansa. So meaning to say, sa ganitong senaryo, pwede pala nating baguhin yung ating kinalalagyan mula sa kahirapan, pwede pala nating iangat yung ating sarili. At ang tawag dun ay social mobility. So we have two systems of social mobility. We have the open class system and the closed or cased system. When we say open system, it allows a person's freer mobility. He or she can move through classes based upon his or her skills, abilities, and or achievements. Pag open system, pwede mo maangat o maialis yung iyong sarili sa kinalalagyan mong lipunan base sa iyong abilidad. Okay? Kung ikaw ay talaga namang skilled, okay, ikaw ay magaling, tapos ay nakita yung iyong kagalingan, merong isang kumpanya na ikaw ay hinire, so naging way yung para ikaw ay umangat. Okay?
Pwede rin yung achievements mo. Halimbawa, ikaw naman yung nakapagtapos ng pag-aaral, ikaw yung degree holder. So, pwede mong maiangat yung iyong pamilya sa kahirapan. So, ganun yung open system. May possibility na maiangat mo yung iyong sarili. Okay? Pag dito naman sa closed, okay, system, in this system, a person has little or no possibility of moving up the social ladder. Okay? So, ito yung talagang para malabo na iangat mo yung iyong sarili. Ano ba yung mga gatong senaryo? Yung sa India, yung mga parang yung nasa kababaan talaga na ano doon, sektor ng lipunan. Alam naman natin sa India, may mga ganong cases na talagang sila ay nasa poorest of the poor na sinasabi nga. Na masasabi natin, ito yung example na closed system. Kasi ano ba yung mga pwede silang pwede naman sila na iangat. Kaso nga lang, since nga ang dami naman ang laki ng population ng India, hindi naman kaya ng government na sila ay tulungan lahat. So hanggang doon na lang kaya yung kanilang buhay. Let's see. So kung ganoon, kung may little na possibility or chances, so yun ay tinatawag na closed system o case. Okay. Dito naman tayo sa types of social mobility. We have horizontal social mobility. This is the change of position of a person to another position of the same rank. When a chemistry teacher decides to shift to another job that requires his or her skills in chemistry, he or she is practicing horizontal social mobility because he or she will experience a similar level of difficulty and status in the new position. Ganito yan. O, pag na sa example na yan. Since itong teacher na to ay chemistry teacher, so siya naman ay, since siya ay chemistry teacher, tapos, ito nga si teacher ay nag-decide na magtrabaho, pero may align pa naman sa kanyang, sa kanyang kinukuhang course o yung kanyang natapos, yung specialization niya, o yung sa chemistry. Halimbawa, teacher ka, okay? Tapos ay nag-shift ka sa isang trabaho na may kaugnayan din naman sa chemistry. Okay? So pag naman lumipat ka ng trabaho, hindi naman agad yung iyong trabaho na Okay? So kailangan mo munang magsimula. Though pareho ng iyong pareho naman ng iyong status na since ikaw naman ay nakapagtapos ng chemistry, pero pag lumipat ka sa ganung setup, magsisimula ka muna sa baba. Okay? Similar level na kung paano ka muna nagsimula as teacher. Okay? So, ganun ang horizontal. Dito naman tayo sa vertical social mobility. The more interesting mechanism for sociologists is vertical social mobility, which happens when a person moves from one social class to another. A successful engineer who once was a poor working student in a state university is an example of a person who experiences vertical, social mobility. Ayan. So, this type of mobility may be upward or downward. It may also be further analyzed in relation to time. Meron tayong dalawang uri. We have the intergenerational mobility and the intragenerational mobility. When we say intergenerational mobility, it is the movement of social position that started with the parents and was felt by even the children. It's called intergenerational mobility. Ibig sabihin, kung ano ba yung nakasanayan ng iyong kuwari halimbawa, ito yung kung ano ba yung nakasanayan sa inyong family line, edi yun na rin ang iyong susundan. Okay? So, intergenerational. When it comes sa intragenerational mobility, it is a movement in the social position that happens within a person's adult life. Is referred to as intragenerational mobility. So, kung ikaw naman ay ngayon, kung ikaw ay adult na, halimbawa, tapos ay nag-change ka ng line, okay, nagpunta ka sa ibang career, so sa ganung scenario, so yun ay intra. Okay, from the word itself, intragenerational mobility. Ayan. So, meaning to say, yung social mobility, ito ba yung pagkakaroon ng pag-move forward, pagbabago ng iyong position sa iyong current na position o status sa ating society. Okay, so those are the types ng social mobility.
Ayan. Para sa reminders and announcements, so you will answer exercise 55 and exercise 58. So, pakibrowse na lang po ng ating book. Okay, kung anong page yun, pakisagutan po. Kung ano lang po yung nasa checklist for submission na nakalagay sa ating subject guide, ayun lang po ang sasagutan. Next week, exam nyo na po sa UCSP. So, yan. Magkaroon kayo ng review para masagutan nyo po ng ayos yung exam. Okay? So that's it. So I hope naman yun na naunawaan niyo po ang ating talakayan for week 13 sa Understanding Culture, Society, and Politics. So if you have any question, you are free to ask. Ano po, pwede kayo mag-chat sa Messenger. Okay, kung kayo may mga katanungan or merong gusto kong i-clarify regarding to our discussion for this week. Okay, with that said, I hope that you're okay, you're safe. Have a great day ahead.